Chair, uh, nakikita naman po natin sa marami pong nagsasabi na ang talagang sentro po talaga ng reward system noong panahon ng ating Presidente Duterte eh, ang nasa gitna po noon ay eh, si Colonel Leonardo po at, at, maraming tao ang nagtuturo at makapapag, makakapagpatunay na talagang siya po talaga nasa sentro. So inaantay na lang po natin siguro na makapag-isip-isip si Colonel Leonardo at magsabi po ng katotohanan dito po sa ating komite. Yun lang po. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Congressman na Kung, Kung By Colonel Garma. And in the affidavit, she mentioned Colonel Leonardo several times. In fact, in her affidavit, the name of Colonel Leonardo was very prominent. So, may I now ask uh, some questions to Colonel Leonardo? Colonel Leonardo, magandang hapon po. Kamusta po kayo? Good afternoon, Mr. Chair. Uh, mabuti na po Colonel Leonardo, sabi nga nung sinabi ko kanina, um, nagbigay na po ng uh, sinumpaang salaysay, dagdag na sinumpaang salaysay si Colonel Garma. And meron po kong mga katunungan kasi binanggit niya doon sa salaysay niya ang pangalan niyo, no? Now, so I'll go through it. Noong May 2016, nakatanggap si Colonel Garman ng tawag galing kay former President Duterte around 5 a.m. in the morning. And told her or instructed her to meet former President at his residence in Dueno, Doña Luisa, Davao. At that time, si Colonel Garma was already station commander in one of the police stations in Davao. Alam naman po din niyo because you were assigned as a CIDG regional director in Davao. Now, during the meeting, It was brought up by uh, the former president <laughs> tungkol sa Davao model no? that uh, he was contemplating of putting up parang task force or a team to replicate what they have been doing with regards to drug suspects in Davao City. Ms. manjani yes. can we ask a kennel na to transfer here so he will be nearer. Oh yes, Do of course. Da? Okay na ba dyan? Okay, uh, may I proceed, Mr. Chair? Anyway, doon po sa meeting, bring out na nga po ni former President Duterte, yung paggawa ng isang task force or more or less a team on a nationwide scale to replicate Uh, his War on Drugs in uh, Davao City. Ngayon, tinanong ni President Duterte si Colonel Garba kung sinong pwede niyang i-recommend. Kung meron ba siyang kilala na may rekomenda to head the said team or task force. At that time, Colonel Garma was in quandary. She could not think of anybody because this was a big undertaking considering that you can just imagine to bring the war on drugs on a national scale. It was already done for the several years, in fact, I would say decades uh, ongoing in Davao City, but this time it, was a, it will be done on a national scale. And that was in 2016, I believe, on the assumption of the new president. But eventually, Colonel Garma, naalala ka niya. Maybe, uh, nakita si Colonel Garma ang capability mo, um, yung kaalam mo sa mga operations. And, she recommended you to President Duterte to head the task force to replicate the war on drugs in Davao City. Ang tanong ko po, kailan po kayo nag-usap ni former President Duterte? Bago po siya naging, uh, may I be clarified, Mr. Chair, kung uh ang tanong niyo po ba nung bago po siya mag-presidente? Uh, no, General? he was already president at that time. Kasi oh, well, prior to his assumption, president he was already president-elect because this was in May 2016. Nagpapahanap po si President Duterte ng taong mabangunguna nung uh, war on drugs niya on a national scale and uh, tinanong niya si Colonel Karma sino ang pwede niya may -recommenda? naalala ka niya dahil upperclassman ka, upperclassman ka ni Colonel Karma, ikaw po ang nirekomenda. And then, tumawag si, I believe, but that time, hindi pa kayo nagkakilala ni, Colonel, ni President Duterte, so merong a certain muking na tumawag ka Colonel Garma, hinihingi yung number mo. Nagkausap ba kayo ni itong si Muking? Uh, Mr. Chair, uh, hindi po kami nagkausap ni uh, Muking yung time na yon, Mr. Chair. Colonel Karma, sino kaya nagsasabi ng totoo? Kasi nung araw din yun, tumawag siyang si Muking, hinihingi yung number ni Colonel Leonardo. Um, Yes, Mr. Chair. Hiningi po yung number niya. Binigay ko lang po kay Mooking. Um, I do not know na po kung si Mooking ba tumawag kay Sir o kung sino po. Basta hiningi lang po yung phone number ni Sir sa akin. Anyway, uh, Colonel Leonardo will always deny that. But uh, let us go through the uh, uh, um, the timeline ngayon. I assume already, based on the affidavit, because this was under oath of Colonel Garma, that uh, she's telling the truth. E kayo naman po, wala naman pa kayong uh, sinumpang salaysay na sinumitib dito. So mas naniniwala po ko dun sa sinabi ni Colonel Garma. Ngayon, after ni-recommend ni Colonel Garma, yung pangalan niyo kay Presidente, tumawag po si Muking, then uh, a week later, tumawag yung si Art Norsoles, pinalam kay Garma, meaning, meron na po kayong contact, pinatawag daw po kayo ni Presidente doon sa Mandaya Hotel in Davao for a meeting. Totoo po ba yun? Mr. Chair, uh, hindi po ako nag... Uh, hindi po totoo yung nagpunta ako ng Mandaya. Kasi po ako, uh, taga Davao po ako eh. Umuwi po ako, Mr. Chair. Kailan ka ba nag-assign uh, as a CIDG Regional Director? Uh, uh, first week of July, Mr. Chair. First week of July of... Of uh, 2016, Mr. Chair. Eh kayo doon nga po yun. Chief. As Regional Kaya Chief. Po. po kayo nilagay doon sa CIDG. Well, of course, based on the timeline, naka-contact na po kayo ng former President noong May and then uh, actually... Uh, yung plano po, buo na that you will head the uh, task force and then July, inassign ka na nga doon sa Davao. You were assigned in July 2016. Until what year? Until uh, 2020, Mr. Chair. Anyway, sasalaysay ko na lang, ano? So you proceeded to Mandaya Hotel for that meeting. And in fact, you called Colonel Garma and told her na tatlong araw ka na nakatira doon sa Mandaya Hotel. Because sinabihan ka na nga ng former president na magbuo na ng task force. So you were there. And after that, naggumawa ka na ng plano which you submitted to the president. Hindi po ba, Colonel Leonardo? Uh, Mr. Chair, uh, pwede ko po bang uh, i-narrate po yung uh, pangyayari uh, if you allow Ganito me. Ganito po. Noong May 2016, para klarong-klaro po, tinawagan ni Presidente Duterte si Colonel Garma para makipag meeting sa kanya. Nag-meeting sila. Nilatag ni Presidente kung anong plano niya, gusto niya gayahin yung Davao model the war on drugs on a national scale. Tinanong si Colonel Garba ni Presidente, sino ang pwede mong i-recommenda na manguna nitong plano ko na gawin war on drugs on a national scale? Ngayon, ang sabi ni Colonel Garma, ang naisip niya, walang iba, ikaw, Colonel Edelberto Leonardo, ang nirekomenda niya kay Presidente Duterte na manguna nung task force on war on drugs on a national scale. After that, after day after, tumawag yung muking, yung muking naman, hiningi yung number ni Colonel Leonardo, and then eventually you made contact with muking, and after that, you proceeded to Mandai Hotel where you had a meeting with president duterte doon pa lang muna tayo uh, doon pa lang muna tayo doon sa timeline na yon uh, colonel leonardo uh, mr chair i, I was uh, asking uh, a while ago that uh, if i may be allowed to uh, narrate my uh, exp um, explain my side mr chair sige okay sir uh, totoo po yun na uh, <clears throat> meron talaga pong uh, Uh, plan to uh, create a task force. actually, uh, since uh, we were uh, still young in our career then, uh, we are thinking uh, operational level lang po yung thinking namin. but uh, that uh, task force that was planned was uh, it was just a plan. it did not materialize, Mr. Chair, because uh, upon assumption of uh, Then, uh, Chief, P, uh, Chief PNP uh, Bato de la Rosa. Uh, there was this uh, uh, operation plan, uh, double barrel, uh, tokhang, to be implemented by the PNP. So, that task force that was uh, planned is no longer uh, applicable, Mr. Chair. Yun po ang nagyari. So, ngayon, inamit na ho ninyo na meron talagang planong ginawa? Meron po, Mr. Chair. You But pong, according to you, hindi po na-implement. Hindi po na-implement kasi po, uh, hindi nga po pala applicable yung task force. Anyway, ituloy lang muna natin yung sinumpang sa lagsay ni Colonel Garma. So nakabag na po kayo, and then after the meeting po, nakagawa na kayo, as you admitted, nakagawa na kayo ng plano, there was a proposal. In fact, after the submission of the proposal ah uh, this is the plan on war on drugs na humingi po kayo na makipag-meet yung buong team na kay President Duterte. If I'm not mistaken, doon sa DPWH ng Panakan, Davao. Kilala mo po ba itong si Bakay? Yes, Mr. Chair, kilala. Ano bang uh, posisyon itong si Bakay? Ah... Uh I believe that uh, during the time he was with the PDYA uh, Mr. Chair uh, PDeg Mr. Chair uh, I'm din po sure. uh, Colonel Leonardo Tagadabo din po I believe is uh, from uh, Luzon Mr. Chair And of I mean. course si Colonel Vilela, I assume that you also know him the former husband of Colonel Garma Yes Mr. Chair I know him Si Colonel Grimaldo who was our resource person before Kilaral yun? Yes Mr. Chair Si Tucson. Sino ba itong si Tucson? Uh, also uh, class 97, Mr. Chair, kaya kilala ko rin po. Police din po ito? Police din po. Itong si Duenas, sino ba ito? Uh, I believe ba uh, may class 97 po na du Duenas, Mr. Chair. Well, itutuloy ko na po yung sinumpang sa Laysay. Ito yung grupo na nabuo po ninyo. And then, these were the members, if I'm not mistaken, members of Class 97 PNPA and members of Class 96 PNPA. Ito ba yung mga membro ng Class PNPA 1997 and uh, Class 96 uh, PNPA? ito mga binabagit kong mga personahe sa inyo? Ayun uh, po, ah, uh, Mr. Chair. nung pumunta kayo ng meeting because uh, we were informed according to the Pudabit eh nagmeeting kay doon sa Panakan Davao kasama na itong buong team itong mga taga PNP class uh, 96 and 97 and I understand that the former president was also there and I believe that that was the time na plinano na talaga yung buo yung sinabmit yung proposal in fact Sabiyo according to the affidavit in informo pa Colonel Leonardo si Colonel Garba, na yung structure yung proposal yung plano eh mapapalitan dahil there it would go under a changes. Inamin nun yung kanina na may plano na ho hindi ba? Pero pinalitan niyo because it will go undergo changes. Ano yung pinalitan niyo? Actually, Mr. Chair, uh, plano po yon na, yun nga, magbubuo talaga po ng task force. Uh, totoo po yun, Luzon, Visayas, and Mindanao. Uh, that uh, uh, we, uh, we, uh, composed of, yun nga po, yung may mga suggestion po, kung sino po yung pupwedeng, uh, uh, ano yung, yung tutulong din. Yun When, nga, Colonel Leonardo, pwede mo bang isalaysay dito sa komitiba? Anong... Plano ba itong uh, ginawa mo? Uh, Parti sa ang uh, plano po ito? Uh, Mr. Chair, uh, ang plano po kasi namin ay kaming lahat, po, hindi lang naman po yung mga nabanggit na pangalan. Halos sa buong PNP po noon, ay uh, tutu uh, tutulong po sa ano yung pagsugpo ng uh, illegal na droga, Mr. Chair. So actually, you're now admitting, Mr. Chair, that you indeed Uh, strategize the plan, submitted the plan to the President regarding, ikangan, to neutralize uh, drug lords, drug pushers. Hindi po ba? Uh, Mr. Chair, uh, yung task force, yung structure lang po ng uh, task force po muna, yung uh, plano naming buhayin. Plano pa lang po yon na hindi nga po natuloy. Hindi po kami umabot doon sa... So in short, uh, Colonel Leonardo, sinasabi mo gumawa na nga kayo ng structure. Ay eh, na admit mo na ngayon na nagkaroon kayo ng meeting, yung mga binanggit kong personahe po sa inyo, dahil nga na ho ninyo ngayon na napag-usapan na ninyo na gumawa na kayo ng structure, nando na, na yung mga personahe. Hindi po ba? So kasama na nga itong PNPA Class 96, PNPA Class 97, ito ho yung organization ninyo, yung tinasabi ninyong task force. Hindi po ba? Opo, Mr. Chair. Okay. Now, totoo rin, ina-admit na nagkaroon ho talaga ng meeting doon sa panakan Davao. mika colonel Leonardo. Actually, Mr. Chair, uh, it was not, uh, it's a meeting between us only. But it was actually a courtesy call uh, to the uh, former President, Mr. Chair. So, pag sinabi ho ninyo, Mr. Chair, na courtesy call, you cannot make a courtesy call to a ghost. Hindi, if you say courtesy call, eh, kailangan makita mo yung tao na kinakortesy call mo. So that means, you admitted that you made the courtesy call, so the President was there. Ah, uh, he was there, Mr. Chair. Kasi nagkortesy kaya kayo, di, di ba? O so nandoon, uh, Mr. Chair. Also, in the meeting o oh, in Panakan, you were the, there with the whole team, nandoon din po si President Duterte, hindi po ba? Nandun po siya, Mr. Chair. Okay. Now, Colonel Leonardo, sino po ba itong si Lester Berganyo? Si Lester Bergano po ay uh, civilian na po na tinatawag lang po namin na parang striker po sa mga opisina. Kasama, ng ito sa, CIDG kasama Levin. po ninyo ito sa meeting doon sa Panakan. Hindi po yata, Mr. Chair, kasi parang mga officers lang po yung kasama ko, Mr. Chair. Sino po itong si Romel Baktat. Ganun din po, tao po siya sa Region 11 CIDG, Mr. Chair. So meaning mga police ito? Kasi hindi ka magiging member ng CIDG uh, office if you're not a member of the PNP, hindi po ba? Uh, tama po, Mr. Chair. Itong si Lester Bergamo, police din ito. Hindi po, Mr. Chair. Uh, Informer. Hindi naman po striker po ang tawag kasi namin pagka yung... Okay, can you elaborate more? Um, pag sinabi mong striker sa CIDG, ano ang trabaho ng isang striker sa CIDG? Uh, sa layman's term po, yung utusan lang, yung inutusan po, kung ano lang po ang pwedeng ipabili, pa kung ano po ang pwedeng ah, utos. Ah, bali ginagawa ho ninyo itong uh, utusan. Utusan po. In short, pwede rin kasing ginawan yung utosan, pwede rin ito maging spotter. Uh, Meaning, pwede ito ang informant uh, to relate to the team, to the task force, sino ho yung mga drug lords, sino yung mga drug pushers. Kasi ito nga uh, uh, in layman's term, pero in uh, police parlance, itong striker, ito ibig sabihin, yung ginagawa nilang utosan, ito yung mga informer, ito yung mga nagtuturo, ng mga drug lords, ng mga kung sino-sino po ba, no? Then, uh, itong si Serbo is, uh, si Romel is a member of the CIDG Region 11, hindi po ba? Uh, tama po, Mr. Chair. Itong si Rodel Serbo, si, at sinong po ba ito, uh, Colonel Leonardo? Ganon din po, a uh, CIDG uh, personnel po siya, police din po siya. So, police din ito. And din itong si Michael Palma. Uh, same po, uh, police din po yan. Mr. Police Chair. din. Itong si Peter Parungo. Yan po ay, uh, ganun din po, striker lang din po yan, si uh, Peter Parungo. Anyway, Mr. Chair, itong mga binanggit ko mga pangalan, kasama din po ito sa meeting doon sa Panakan, Davao. Uh, hindi po, Mr. Chair. Hindi po sila kasal. Anyway, Mr. Chair, hindi kasama itong mga midanggit kong mga personahe, pero this was part of the team. Ito po ang kasama doon sa team na binuo na structure ni Colonel Leonardo. And uh, Mr. Chair, yung sinabi mo kanina, um, Colonel Leonardo, Meron pa ko po kayong kopya nung uh, proposal o po yung structure na sinasabi ninyo? Actually, uh, plano lang po yun na uh, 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 parang Luzon, Visayas, Mindanao po, lalagyan ng mga tao. Ganun po ang plano namin, Mr. Okay, Chair. Okay, what exactly is the plan, Mr. Chair? Pwede um, pa kasi structural organization yan. Pwede mo bang pakisalaysay dito? Sino ang head? Mayroon ba yung klase? Kagaya ng uh, sa corporation, mayroon tayong uh, chairman, may board of directors, mayroon po tayong presidente, tapos may mga middle managers. Ano ba yung structure na binabanggit ninyo dito para malinawagan po ang uh, komitiba? Actually po, uh, yun nga po yung plano na kung uh, akala namin uubra po yon na maglalagay po ng isang officer sa Luzon, maglalagay po ng uh, tao niya, tapos sa Visayas, uh, maglalagay din po ng tao uh, to be led by uh, isang officer din, at saka sa Mindanao. Ganun po sana ang plano. But Pero it's lumabas. very clear, Colonel Leonardo, na itong uh, structural organization na binabanggit mo, well, pag sinabi mong structural organization, there is a head, meron mga operatives, meron mga middle managers, ganun po ang structural organization eh. So meron po nga uh, talagang amo kayo, meron mga middle persons, meron top level management, and then may mga operatives. So I assume that uh, you were the head of uh, this uh, task force together with PNPA 96 and 97. And then yung mga operatives mo, yung mga civilians na yung salabaktat na sila serbo, yung sinasabi ko. And then, itong structural organization na sinasabi mo, itong task force na sinasabi mo, sa, sa, gaya ng sinabi mo kanina, Kerlin Lornado, ito yung main purpose is gamitin yung structural organization to war on drugs. Hindi po ba? Umulong po sa war on drugs, Mr. Chair. Ganun na ho yun. Tumulong o uh, ano, basta in short, yun ay ginamit yung structural organization. Pero ang sinasabi ninyo ngayon, ay eh, hindi na implementar. Pero yun po, ay eh, kasi nungalingan na po yun. Why will you create a, a structural organization uh, um, <clears throat> composed of top uh, police officers, of uh, operatives na nakikita natin mga operator talaga ito tapos it would not be implemented in fact doon sa structural organization napag-usapan ho ninyo uh, Colonel Leonardo once the task force is already operational doon na po papasok yung coplan funds Operational funds, meaning yung reward system, refunds for operational uh, expenses, and ang rewards po na ito, in fact, may mga bank accounts ni Peter Parongo sa Metrobank, Bank, BDO, and PIS Bank. At ito po ang ginamit na conduit na uh, ginamit napondo para doon sa reward money. That is why, Mr. Chair, I believe that we should, uh, to the ComSec and Mr. Chair, I request that Mr. Peter Parungo be invited for the next hearing para malaman natin kung saan pumasok itong mga pera for the reward money. And then... Uh, Colonel Leonardo, sino po ba ang gumagawa ng listahan ng sanarcolist? Uh, Mr. Chair, ang mga listahan po ay uh, ang pagkakaalam ko po, po ay nanggagaling po sa mga regions. Una po ay manggagaling sa mga local uh, police. Uh, yung local police naman kukunin muna sa mga barangay. And then uh, uh, go up the uh, ladder po hanggang sa provincial and regional. Magkakaroon po sila ng uh, uh intelligence uh, validation workshop po, Mr. Chair. And, yung sinabi po oh, ninyong Colonel Leonardo, going up the ladder, eh saan po patungo yon Galing ng barangay, tapos na station commanders, then na chief of police, provincial directors, regional directors, eh, hindi naman na, saan patungo po yung listahan ng narco list? po, uh, i-consolidate po yan sa uh, national headquarters, uh, Mr. Chair, yung pong pagkakalam ko. Anyway, Mr. Colonel Leonardo, Mr. Chair, gusto ko lang ipalam sa iyo na according to the affidavit of Colonel Garma, lahat po nung narco list eh, doon po patungo sa iyo and then ikaw talaga ang uh, my final authority to determine whether this individual should be included in that list or not and that is why in fact Colonel uh, Wesley Barrioga although he was not involved sa drugs pero after Wesley Barayuga was killed, nilagay ninyo doon sa tapangatlong listahan si Wesley Barayuga because in the operations of the war on drugs, it is very clear, Mr. Chair, na ang main ikang operator of the war on drugs was Colonel Leonardo. Marami ho nagsasabi sa resource persons natin pointing to Colonel Leonardo. So I suggest Colonel Leonardo na mas mabuti siguro sabihin mo na lahat dito. And Mr. Chair, nakikita na po talaga natin that indeed the affidavit of uh, Colonel Garma is true. Um, it was corroborated already by Colonel Leonardo. Lahat po ng sinaad dito ni uh, Colonel Garma ipinatunayan po ni Colonel Leonardo. Pati yung uh, meeting with, with the PNP class, pati yung structural organization, sinabi din po sa salaysay ni Colonel Garma na nagkaroon ng meeting, nagkaroon ng structural plan, which was corroborated by Colonel Leonardo. So therefore, Mr. Chair, the, all the things na sinabi ni Colonel Garma dito sa pidabit niya ay totoo po lahat. Yun lang po, Mr. Chair. Okay, thank you, Congressman Pimentel. So the next to interpolate is Congressman Ernix Junisio. You have 10 minutes. Yeah, thank you, Mr. Chair. Uh, questions for Colonel Garma. Uh, good evening, Colonel Garma. Leonardo. Leonardo boss. Ah, sorry, sorry. Colonel Leonardo, I'm sorry. Dito ako nakatayin. Thank you, Mr. Chair. Uh, dati po kayo sa NCRPO, Colonel Leonardo. Tama po, Mr. Chair. Anong taon po yun? That was uh, 2015 to 2016, Mr. Chair. Opo. Ano po ang naging trabaho nyo sa NCRPO? Uh, I, uh, I was assigned the uh, responsibility of, uh, as a station commander of uh, Station 10. And after that, uh, st uh, Station 2 of Manila, Mr. Chair. O oh, napunta rin po kayo sa Maynila? Correct po, Mr. Chair. Saan po sa Maynila? Uh, Pandakan and uh, Muriones, Mr. Chair. Yung Pandakan po, anong distrito sa Maynila yon? I think uh, uh, parang halo uh, halo po yung District 5 uh, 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 and 4 yata po, Mr. Chair. Kundi po ako mm -hmm. nagkakamali. Yung isa pa po, po sa Maynila, saan po yung nabanggit nyo? Uh, Muriones po, Mr. Chair. Saan pong distrito yun? I think uh, uh, sa Tundo po yun, no? Tundo po, Tundo po. Uh, district 1 po ng Lungsod ng Maynila. Opo, opo, Mr. Chair. Opo. Uh, masasabi niyo po ba sa akin kung ano yung uh, mga naging accomplishments nyo doon sa mga pagdidistino niyo o sa servisyo niyo sa Maynila. Yung pinaka-primary accomplishments po ninyo, Colonel Leonardo. Ah, uh, I believe uh, marami po, marami po kaming uh, arrested uh, wanted persons and uh, operation against uh, drug personalities na successful and uh, uh, implementation of uh, search warrants that were also uh, implemented successfully and filed cases against these uh, personalities and also contributed a lot in uh, uh, deployment. Of uh, patrollers in uh, those two areas, Mr. Chair. So you would say, Colonel Leonardo, that uh, you are proud of your performance when you were assigned and you served in the city of Manila? Uh, proud naman po kayo. A uh, Little bit, Mr. Chair. Not uh, actually. Uh, oh. aberrant, Mr. Chair. Yes, Colonel Leonardo, because uh, uh, ano pong taon ulit yon? Uh, 2015 to 16. Uh, tama po, Mr. Chair. Oh, because uh, during that time we were hearing uh medyo sumikat din po kayo noon sa lungsod ng Maynila na very uh alam niyo po ba meaning ng uh, ninja apps? Yes sir uh, Mr. Chair Oh can you briefly uh, define in your own words to the committee uh, sa sarili niyo pong uh, definition ano po ba ang ninja cups Uh, Ninja cops, Mr. Chair, are uh, those? Uh, these are uh, rogue's cup involved in uh, illegal activities. They are. Uh, they are a small group of uh, batches of uh, PNP non-officers, and they were able to evolve in, in into a uh, um, more organized uh, crime group than being a in. Uh, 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 with the front that they are uh, actually uh, conducting anti illegal drugs operation mr chair so if i'm not mistaken would you agree na yung ninja cops parang ito rin po yung tinatawag nating narco cops no uh, would you agree uh, colonel leonardo well uh, ninja cops uh, it became uh, modus uh, ninja modus mr chair and uh, Tama po kayo. Uh, they are also uh, considered narco cops, Mr. Chair. Yeah. Yes, uh, Colonel Leonardo. Meaning, these are the cops. No, once they seized na mga drug uh, items, mga droga, they tend to recycle it and sell it for profit for themselves. Tama po ba? Yes, Mr. Chair. So ano po ang uh, kayo po sa personal ninyo? Uh, ano po ang uh, Pakiramdam nyo sa mga ninja cops o mga narco cops, galit po kayo sa kanila? Uh, yes, Mr. Chair, because uh, sila po ang isa sa mga enablers. That's why ang drug situation natin noong mga panahon na yon ay uh, lumala at uh, halos walang pamilya na hindi po na-apektoan niyang illegal dro na droga na yan. Uh, since ako ay eh, taga rin, marami po nga akong kamag-anak na, na damay din dyan. That's why I'm very uh, determined na talaga pong uh, tumulong dyan sa war on drugs na yan, Mr. Chair, oh. uh, against these uh, ninja cops po. Kasi uh, na-contaminate po nila halos ang buong Pilipinas itong modus nila, ginaya, dahil po... Uh, pinagkakakitaan, instead of uh, really uh, focusing on uh, law enforcement. Talagang kinarir pa nila yung uh, oh, kumbaga, halos dinaig pa nila yung drug lord. Oh, double ang tama sa atin. Pinasasweldo ng tao, kumikita sa pamahalaan, oh, pinagkakatiwalaan natin. Pag nahuli yung mga drug lord, mga pushers, sila naman yung magbebenta sa kalye. Oh, tama po ba, colonel Leonardo? Tama po kayo, Mr. Chair. So it's safe to say na kayo po bilang uh, isang uh, member ng kapulisan ng Lungsod ng Maynila. At the time, you were really mad. Uh, talagang galit tayo sa mga narco cops at ninja cops. Tama po? Uh, Mr. Chair, determined to go against these uh, people, uh, very dangerous people. But uh, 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 of course, uh, dahil determinado ako, uh, payag po ako kahit na Uh, ah harapin sila Mr. Chair. Oh, is it true that uh, during the time na naroon kayo, nagkaroon po ba kayo ng mga accomplishments para manutralize itong mga narco cops or ninja cops sa to? Uh, during my time po kasi ay uh, uh, wala pa po yung ano, yung uh, intensified uh, campaign uh, against ay uh, I may mean, meron na po pero iba po yung uh, program. So, uh, nung time na 'yon, uh, yung iba nag-ano pa namamayag pagpapo nung bago po ako malis nang uh, uh, Tondo, Mr. Che. Pero nung nagkaroon na po ng uh, war on drugs, would you say na isa po kayo sa mga tao na talagang who focused on na uh, eliminating o oh, uh, uh, pagpapahinto ng mga activities ng mga narco cops? Ah, uh, In some ways, Mr. Chair. So, ano po ba ang nangyayari sa mga narco cops? Paano po natin sila napahinto? Dahil uh, we all agree that narco cops are uh, uh, a menace to society. Oh, so, ano po ba ang ginawa ninyo sa kapasidad ninyo nung nasa lungsod kayo ng Maynila? And at the same time, nung napunta na po kayo sa, on a higher level of service, to the Philippine National Police uh, during the war on drugs. Paano nyo po napigilan o nahinto yung mga narco cops or so-called ninja cops? Nung po uh, uh, nandun ako, we tried our very best to show them how to conduct operation against the uh, illegal drugs. Which is the Minahuli po ba kayong mga ninja cops? Uh, nung time na yun, wala po. Wala po kayo nahuli? Noong time po na yan, before 2016? Mr. No, noong Tabi, War on Drugs na po, after 2016. Uh, wala po ako sa posisyon doon na mag-conduct ng uh, tactical operation, Mr. Chair. Pero sa pagkaalam niyo po, the War on Drugs in general, oh, uh, may mga nahuli po at nahinto naman ang mga ninja cops na ito. Uh, Mr. Chair, uh, wala na po akong balita sa mga narco uh, ninja cops, Mr. Chair. Sige. Uh, Colonel Leonardo, yun lamang ang aking katanungan sa inyo because I really wanted to check kung ano po ang ginawa ninyo sa kapasidad ninyo and during the time na war on drugs. I know that the, these people are a menace to society. I just wanted to know how they were stopped in your capacity and during the war on drugs. So we weren't able to get a definitive answer, uh, Mr. Chair. So that's my line of questioning for now. Thank you, Colonel Leonardo. Thank you Congressman Junisio. Just a follow-up question sa tanong ni Congressman Junisio uh, kay Colonel Leonardo. Colonel uh dun ba sa mga areas where you were assigned, no? Uh, would you still remember, would you know kung ilan po ang namatay doon na mga drug uh, uh, users or pushers? Uh Mr. Kaye, uh, yun po uh kasi po ang assignment ko sa uh uh, uh Manila is up until uh, 20, uh July first week of July 2016 po Mr. Chair. And uh ilan nang namatay under the area where you were supposed to be the commander. Uh I'm not sure Mr. Chair kung may namatay nung ano kasi uh, very short period lang po ang assignment ko sa Tondo. But uh, when I was in Pandakan, I, uh, there was no incident that uh, there was a uh, uh, killed during the operation. What about ninja cops? How many cops have you be, have you identified as and considered as ninja cops in the area where you used to be assigned? Well, uh, original uh, ninja cops. There are these uh, what we call the original ninja cops. they, they are. Less than 10, Mr. Chair. So, alimbawa po sa Moriones, na-assign kayo sa Moriones, would you still remember ilan ho ang polis na ninyo doon sa Moriones? I think during that time, uh, we have uh, 300 uh, plus uh, policemen, Mr. Chair. And out of 300, uh, Colonel Leonardo, ilan po ang considered to be ninja cops in that uh, particular assignment of yours? Uh, so far, uh, Mr. Chair, doon po sa... Uh, tondo, ay hindi po nakasay ng mga Ninja Cups doon, Mr. Chair. Yung mga identified ko lamang po, na less than 10. So, na wala kayong na-identify doon, sa Moriones, sa Tondo, na mga Ninja Cups? Uh, wala po doon, Mr. Chair. Yung uh, original Ninja Cups. I'm referring to the original uh, Ninja Cups, Mr. Chair. Uh, can you educate me? Ano yung ibig sabihin ng original Ninja Cups? Meron bang hybrid Ninja cops, meron bang original, meron bang fake uh, ninja cops? Uh, ito po kasi nga uh, ninja cops, uh, uh, the uh, batches po ito that uh, came from uh, uh, ano po, uh, Manila Police District po talaga ang pinanggalingan nito mga ito, mm -hmm. and then they uh, started uh, uh, at first doing some uh, yung parang kotong cops lang po, yung kung uh, you know uh, they will arrest uh, people and they uh, some uh, would uh, plant some evidence uh, so that they can uh, uh, mark them with the amount that uh, uh, a victim uh, could afford to gi uh, give to them mr chair so uh, in the area where you were assigned prevalent po yung uh, planting of evidence uh in during my time mr chair uh I think uh, it was no, uh, it, it, it already evolves in a more uh, a, a bigger uh, type of operation Mr. Che, by the Ninja Cup, Mr. Che. So ito po eto uh, ito yung mga scalawags no what about yung mga nagre-recycle ng drugs nang uhuli ang ang ebidensya itatago ang kalahati, inire-recycle pabalik sa kalsada meron ho kayo na identify na ganon? Uh, actually, uh, uh, through intelligence uh, operations, marami po kaming na-identify, Mr. Chair. Meron ho ba kayo nakasuhan? Uh, I believe uh, marami po nakasuhan ang mga region, Mr. Chair. And these are the cops na nagre-recycle ng drugs, ha? Ito yung ninja cops. Uh, tama po, Mr. Chair. And meron din pong mga uh, iba, ninja liit, bolt-in, and uh, bangketa group, and other groups na... Ah. Halos gumaya na po dito sa mga Ninja Cups. So marami pa lang sistema ang trabaho na ginagawa ng mga iskalawags. Prior 2016, Mr. Chair, marami po. So yung nabanggit mo kanina, Ninja Cups, ito 'yung nagre-recycle ng droga. Manghuhuli, ire-recycle. Ano 'yung isang binanggit nyo? ninjalit uh, Ninja Elite. Ninja lead. Ano naman ho yung Ninja Elite? Uh, these are uh, ito po 'yung mga ano ten, mga group of uh, rogue policemen that uh, tend to follow the uh, yung uh, modus ng ninja cops and they were able to learn from the ninja cops regional ninja cops and since the ninja cops are aiming for a bigger haul like for example 5 uh, kilos up yun po ang target ng ninja cops so yung mga 1 kilo 2 kilos they want uh, really uh, uh arrest god but uh, this ninja liit will now uh, uh, sila po ang huhuli ng maliliit kaya po tinawag sila mga ninja liit no? Nin according so to research intel research po namin Mr. okay King. ano pa po yung isa so may ninja cops may ninja liit ano pa ho yung iba meron din po nga him uh, nabanggit nyo kayo na bangketa ano yung ibig sabihin uh, ng bangketa, bangketa caps? okay you know uh, ito po uh, mga bangketa group naman they are Uh, policemen who will conduct uh, anti-illegal drug operation but uh, will uh, negotiate those arrested outside the office. Uh, ito po yung mga binabaybast. Pagka may nahuli, binaybast, may ebidensya, kakausapin yung suspect. Hihingi ng pera, pag binayaran sila ng pera, pakakawalan nila. Tama po, Mr. Chair. Eh, itatago nila ngayon yung ebidensya. Tama po, Mr. Chair. So, yan yung bangketa caps. So, meron kang ninja caps, ninja liit, meron kang bangketa caps. Ano po yung iba? Meron din mga tinatawag kami na uh, bolt-in. mga Bolt-in? Halos ganun din po. Uh, it's the same. Uh, you know, uh, pagka nakakuha po sila ng information that there uh, is a, uh, meron pong target na drug personalities na uhulihin nila, and then mag-bolt-in po itong mga ito. Uh, usually, they are uh, mga Ganun din po, magkaka batch din po, then they will uh, conduct the operation. Uh, again, uh, hindi po alam ng mga opi kanya-kanyang opisina nila, Mr. Chair. So in other words, Colonel, ang ibig mong sabihin, in spite of the fact that there was a strict order on the implementation of war on drugs, marami pa rin mga klase-klase mga iskalawags sa PNP na walang takot, sa nag-utos na mag-implement ng war on drugs? Tama po ba yung ganong understanding? Uh, yung po lahat na sinasabi ko ay before uh, 2016 na uh, July. Nung, uh, nung war on drugs na po, nawala po lahat yung mga yon, Mr. Chair. Mm, uh, so, po. Uh, so, ibig sabihin, modos, nawala, nawala itong, na po, nalinis po. Ito, mga different types of scalawags in the PNP, nawala yan nung uh, 2016 nung inimplement yung war on drugs. Opo, uh, yun po ang uh, uh, in ng buong PNP na ma sila sa operations po, yung uh, double barrel po, Mr. Chair. Okay. Uh, inimplement po yung double barrel, no? Uh, yung buo bang mga polis na, na mga namatay, sila buo ba ang tinatawag na ninja cops, ninja liit, skal, uh, banketa cops, ito ba sila yung mga namatay na mga polis? Sila ba ay kasama doon o kasapi doon sa grupong nabanggit nyo na mga escalawags. Uh with regard uh, uh regarding that uh, Mr. Chair uh, wala na po akong personal knowledge doon po sa uh, it, uh I wouldn't know Mr. Chair because uh, the region is the one in charge of uh implementing po yung uh upland uh, double barrel Mr. Chair. Okay. Sige, salamat Colonel Leonardo. So the next to interpellate is Congressman uh J. Hun, you have 10 minutes. Mr. Chair, maaari ko po bang i-direct ang aking katanungan kay Colonel uh, Leonardo. Uh, magandang, hap magandang gabi po, Colonel Leonardo. Magandang gabi po, sir, uh, Mr. Chair. Colonel Leonardo, uh, aware po kayo noong uh, nakupo si former President uh, Duterte, uh, ang sabi niya, lilinisin niya ang buong Pilipinas. Uh, sa droga within six months. Tama po ba yun? Narinig niyo po ba yun? Narinig ko po, Mr. Chair. And uh, kayo po ang kanyang napili. Ayon nga sa salaysay ni Colonel Garma, kayo po ang kanyang inirekomenda para mag-head ng task force na dapat eh, bubuin uh, sa under ng dating Pangulo. Kay Leonardo, masasabi niyo po ba na Uh, mabigat ang inyong expertise lalong-lalo na pagdating sa uh, paglaban sa droga o uh, pamunuan ang War on Drugs? Uh, hindi naman po ako ganun ka-expert pero meron lang po akong uh, kakayanan or experience to conduct uh, operations po. May experience po na paghuli, pag-aresto, pagpafile uh, ng kaso, uh, implement ng search warrant, pag uh, at iba pang mga police uh, activities, Mr. Chair. Masasabi niyo po ba kayo ay eksperto pagdating dito? Hindi ko po masasabi, Mr. Chair, kasi uh, eh, hindi ko po alam kung expert po ako. Ang alam ko lang ay investigator ako and uh, also uh, intelligence officer din po yun lang po ang uh, masasabi ko sa sarili ko po. Okay. Colonel Leonardo, nung sinabi ni Presidente Duterte na lilinisin niya ang buong Pilipinas within six months, uh, tingin mo ano yung ibig sabihin ng Pangulo, na dating Pangulong Duterte, sa term na ginamit niya na paglilinis? Ano ang pagkakaintindi o pagkakaunawa mo rito? Ang uh, narinig ko po sinabi niya, uh, Mr. Chair, sabi niya gawin niyo yung mga trabaho niyo ang sabi niya ang tunay na biktima rito ay yung uh, pamilya na naapektuhan ng droga yung ating mga anak sabi niya yung mga pamilya yung buong bansa ay sinisira nitong droga sabi po niya uh, kaya Pero, kami po naging uh, determinado na voluntaryo tumulong po aside from yung mga duties namin tutulong po. Yun po ang nag-motivate sa amin Mr. Chair. Pero yung binigay po na timetable ng ng dating pangulo na six months. Uh, sa inyo po'ng pagkakaalam o pagkakaintindi, sa inyong pagiging eksperto. Posible po ba 'yun o imposible? Uh, during that time po, kasi narinig ko na lang po, kasi I'm not that expert, Mr. Chair, actually. Uh, actually, kaya nga po kami nag-iisip ng task force na hindi naman pala applicable. Turn out po na hindi po pala kaya ng, ano, ng uh, six months or three months to six months. Parang ganun po ang pagkakarinig ko. Uh, naniniwala po ko hindi makakaya sa sobrang lala po ng sitwasyon nung panahon na yun, Mr. Chair. Okay nabanggit ni Colonel Garma ang dawa model ang isang sistema ng rewards and killings. Uh, may papatayin kang drug lord, drug pusher, tapos babayaran ka. Yung sistema na ito is yung para maabot mo yung kota ng mga pulis kung ilan ang dapat maaresto o neutralize ng mga targets. May alam po ba kayo tungkol sa sistemang ito? Ah, uh, Mr. Chair, um uh, bago po kami nagsimula Uh, matapos kami magplano na hindi naman pala ubra. yung pong dabaw model kasi ay yung uh, uh, tokhang actually, tok-tok uh, hangyo na ang ibig sabihin ay kakatok tapos ay uh, pakikiusapan na sumurender na yun po ang uh, gagawing uh, national scale na implementation na yun nga po ang in-implement ng uh, PNP through uh, under off uh, double barrel tokhang, Mr. Chair ano po ba kayna Leonardo yung dalawang uh, level ng uh, double barrel operation ang double barrel uh, ang pagkakaintindi ko po Mr. Chair uh, yung uh, isang barrel is a high value target po. 'Yun naman pong uh, uh, to go against a high value target po. Maghandak ng operation against this, uh, ano po yung mga suspect dito. And then uh, yung uh, second barrel refers to the Users and street-level pushers that would be uh, uh, knock on their uh, uh, in their residence, then uh, ask them to surrender. Yun po ang uh, yun po, Mr. Chair. So, Kanyo Leonardo, uh, maaari niyo po bang kumpirmahin na sa war on drugs ng dating pangulong Duterte, meron po ba meron po bang uh, reward system in place? uh, noong panahon ng ano ng war on drugs ng dating pangulo Mer uh, there are rumors Mr. Chair narinig po pero wala po akong personal knowledge Mr. Chair Sinabi ni uh, Colonel Garma sa kanyang affidavit na kayo daw po yung sentro ng pagbibigay ng reward system Colonel Leonardo sabi nga po ng ating chairman basa na po yung paanin but hindi pa po, po kayo maligo pwede niyo po bang aminin na o pwede niyo po bang magsabi na tayo ng katotohanan dahil lahat naman po ay eh, paturo papunta sa inyo. Hindi lang po isa ang taong nagsasabi na meron po talagang reward system na nangyayari. Colonel Leonardo, meron po ba, meron o wala po bang ba reward system nung panahon ng war on drugs ng dating Pangulong Duterte? Uh, gaya ng sinabi ko po, Mr. Chair, based on my personal knowledge, uh, wala po akong alam na reward, reward po wala. Ibig, ibig niyo po bang sabihin, nagsisinangwaling po si Colonel Garma? Hindi ko po alam, baka meron po siyang alam uh, tungkol doon. Ako po kasi, uh, uh, you know, it's hindi po ano kasi, sir, uh, Mr. Chair, uh, that would be outside the scope of meron meron nga po siyang alam uh, kay Colonel Leonardo at kayo nga po yung sinasabi niyang may alam kayo nga po yung sentro sabi niya po may alam po siya ang sinasabi nga po niya kayo po yung sentro kayo po ang nag-ooperate ng reward system sinabi nga rin po niya na tinatawagan po kayo, kinakausap po kayo ni Senator Bongo at sa pagbibigay ng reward. Sinabi rin po ng kanyang affidavit na certain mocking ang kumakausap po sa inyo. Ibig pong sabihin, nagsisinungwaling po si Colonel Garma. Uh, ako po, hindi, uh, hindi ko po alam yung uh, sinasabi niya, Mr. Chair. Colonel Garma, ano po bang masasabi niyo? Hindi daw po alam ni Colonel Leonardo yung sinasabi niyo. Sir, Um, sinabi ko lang po yung totoo na alam ko po. Um, sana po, makapag-isip po na maayos si Sir. Okay na, Leonardo. Sa inyo pong dalawa, ni Colonel Garma, tingin ko po wala pong dahilan o wala pong uh, uh, rason para magsinungaling pa si Colonel Garma. Dahil sa totoo lang po, eh, nakataya na rin po. Pati pato, sabi nga nila, nakataya na sa kanya. At talagang uh, tingin po natin, eh, nagsasabi po siya ng katotohanan. Uh, kaya nga po, ulitin ko po ang tanong ko, ni Leonardo, sana makapag-isip na po kayo. Meron o wala po bang reward system na kayo ang sentro ng panahon ni dating Pangulong Duterte? Uh, none that I know, Mr. Chair. Anyway, Mr.